part na yan. Yan na yung papuntang Pico de Oro, yung part na to. Ano? Pico de Oro. Malapit na tayo, malapit na tayo pumasok sa loob ng malapit na tayo pumasok sa loob ng bundok. Yan, dyan tayo dadaan sa loob yan. Loob lang yung na yan, bundok na yan. Nandun tayo sa di ba? Ngayon, natalog na tayo ng bundok. Ito yung dadaanan natin sa west. Sa loob. Kasi pag umikot pa tayo dun sa umikot pa tayo dun sa Nasugbo, malayo yung malayo yung babaybay natin pag umikot tayo dun. Malayo yung biyahe natin. So dito, malapit lang. Kasi dadaan ka dito sa loob ng bundok. Nakikita yung mga bato papunta na rito sa gitna ng kalsada. Kuya nakasilis. Takbong lang tayo. Takbong na mamatsa lang tayo. Siyempre. Malapit na tayo dun sa checkpoint na.
Wala na naman tayo sinaserve. Sir! So yun, bumuti na ako kasi kanina. Shout out sa inyo mga sir! Yan. Lobster. Lobster. Sana na naman tayo, padaan na naman tayo sa tunnel. Gagamit tayo ng ilaw kasi para alam nila na may parating na sasakyan. May bumutina pa. Bumutina pag nasa likuran. Alam ko yung bawal bumutina eh. Ba yung bangko? Kaya bumubuti na sumaan. Dahil bumubuti na si Manong, tatari muna tayo rito. Titingnan natin ba bumubuti na. Hindi kaya. Tatabi tayo dito. At iinom tayo ng buko. Magbubuko muna tayo. Ay sus, wala yatang nahiwa. Oh no! Sumaalaw! So yun, bumili tayo ng bigas. Kasi konti na yung bigas sa bahay. Kung natin hintay maubos bago pa tayo bumili.